Isang magandang araw po, Kuya Bari, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Ako nga po pala si Inko, 51 anyos, at ako po ay tubong Bukidnon. Sa edad na 10, natuto na akong magtinda ng kung ano-anong klaseng gulay. Inilalako ko po ang mga iyon katuwang ang isang malaking bilao. Magkasama kami ng aking ina na natutungo sa mga baryo-baryo upang magtinda. Minsan po ay pumupunta rin kami sa bayan upang magtinda sa gilid ng palengke, gawa ng wala namang kaming pwesto roon na maaaring paglagyan ng aming mga paninda, gawa ng hindi namin kayang bayaran ang renta sa isang mesa roon sa loob ng palengke. Nauubos naman ang mga daladala naming gulay sa tuwing inilalako namin ang mga iyon, Kuya Bari. Kaya kahit hirap kami ni inay sa pagdala ng mga iyon ay maluwag naman ang mga ngiti namin sa tuwing binibilang na namin ang mga perang napagbentahan. Buwan noon ng Marso, noong nakadama kami ng matinding tag-init gawa ng El Nino. Halos lahat ng mga pananim sa baryo namin ay natuyo. Hirap na hirap kami ng nanay ko gawa ng wala na kaming mga gulay na siyang pinagkukunan namin ng aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Mabuti na lamang at mayroon pa kaming mga tanim na pechay doon sa gilid ng ilog. Ang mga iyon na lamang ang natitira naming pag-asa na makaraos. Mabuti na lamang at hindi rin naman natutuyuan ang ilog naming iyon, kaya kahit papaano po ay presko ang mga pananim naming mga pechay dahil nadidiligan namin ang mga iyon. Ibinenta namin ang mga pechay na bagong ani doon sa isang karinderya malapit sa may palengke. Hindi naman karamihan ang mga pechay, subalit nakakabili na kami ng bigas sa halagang pinagbentahan nun. Aling Sita, buti pa kayo. Kahit na tag-init ngayon ay malakas pa rin ang karinderya ninyo. Narinig kong wika ni inay nang minsang naghatid kami ng mga pechay kay Aling Sita. Naku, hindi naman. Apektado rin naman kami. Ngunit sadyang hinahanap-hanap talaga ng mga tao itong karinderya ko, kaya kahit papaano'y kumikita naman ako sa araw-araw. Ang sagot ni Aling Sita na nooy naguhugas ng mga pinggan. O siya, sige kumain na muna kayo mag-ina. Alam kong malayo pa ang nilakad ninyo bago makarating dito sa pwesto kong ito. Dagdag na wika ni Aling Sita kay inay. Naku, wag na po. Kami aalis na lang. Pambili lang kasi ng bigas itong pera namin. Sagot naman ni inay. Ngunit talagang mapilit si Aling Sita. Hinawakan niya ang kaliwang kamay ni inay at nagwika. Ay naku, huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo sisingilin. Libre ito. Libre itong mga pagkain sa inyong dalawa ngayong araw lang. Wika niya. Sa aking narinig ay kaagad akong kumuha ng plato at kutsara, saka humingi ng kanin at adobong manok sa kanya na kaagad naman niyang ibinigay. Si inay naman ay wala nang nagawa kung hindi ang kumuha na rin ng pinggan at kubyertos. Aling Sita, ang sarap niyo talagang magluto, kaya marami kang customer dahil nakakaadik ang mga pagkain na tinitinda ninyo. Maggiliw kong saad matapos kong makakain. Ay talaga ba? Nasarapan ka ba, Inko? Kung ganoon ay may bonus ka mula sa akin dahil kinilig ako sa mga papuri mo. Saad na wika ni Aling Sita. Ngunit sa pag-aakala kong bibigyan niya ako ng pera na siyang lagi niyang ginagawa sa tuwing pinupuri ko ang luto niya, ay sabik kong sinundan siya ng tingin patungo sa lagayan niya ng barya. Subalit nakita ko na may ibinalot siya sa isang plastik at iniabot iyon sa akin. O eto, sa inyo yan.
para may masarap kayong ulam mamaya sa pag-uwi ninyong mag-ina. Saad niya na nakangiting nakatingin sa amin ni inay. Ano po ito, Aling Sita? Tanong naman ni inay habang sinisipat ang laman ng plastik. Ayan ba? Karne yan. Medyo malaki-laki kasi ang benta ko ngayon, kaya ipapadala ko na sa inyo yan. Tugon naman ni Aling Sita. Sa labis na tuwang nadama ko noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay nayakap ko si Aling Sita at nagpasalamat talaga sa kanya. Noong makauwi na kami sa bahay ay inutusan ako ni inay na hugasan ang karne dahil hihiwain daw niya ito. Sa tansya ko po, Kuya Bari, ay nasa 1.5 kilo siguro ang timbang ng karneng iyon. Noong matapos hiwain inay ang karne ay pinaghanda niya ako ng asin, paminta at suka mula sa niyog. Noong maihalo ko na ang mga hiniwang karne sa asin, suka at paminta, ay hinayaan ko munang itabi iyon ng ilang mga minuto bago iluto ng aking nanay. Matapos ang ilang minuto ay binalikan ko na ang itinabi ko. Subalit sa pagbukas ko sa kaserolang nilagyan ko ng karne, ay tumambad sa aking mga mata ang isang karning nabubulok na at ang amoy noon ay nakakapagpawala ng katinuan gawa ng nakasusulasok nitong amoy. Kaagad akong napatakip sa aking ilong at mabilis na ibinalik ang takip ng kaserola. Subalit umalingasaw na sa buong paligid ang masamang amoy ng nabubulok na karne na kung titingnang maigi ay parang ilang araw nang nakaimbak doon. Nay! Nay! Sigaw ko gawa ng hindi ko maipaliwanag ang nakita kong nangyari sa karne na iyon. Hindi talaga ako makapaniwala gawa ng alam kong presko pa ang karning iyon. Subalit sa ilang minuto lang na pagkakababa nito sa suka, paminta at asin ay biglang nag-iba ang anyo ng karne. Anak, bakit? Inko, anong nangyari sa'yo? Nay, tingnan niyo po yung mga hiniwa niyong karne. Agad namang tumalima si inay at gulat na gulat sa kanyang nakita. Noong makabawi sa pagkabigla ay inutusan ako ni inay na maghukay sa lupa dahil ililibing namin ang mga hiniwang karne. Anong nangyari roon, inay? Bakit nagkaganon po yun? Sunod-sunod kong tanong sa kanya matapos mailibing ang mga iyon. Naku, mukhang hindi pangkaraniwan ang karning iyon, anak. Kamunti ka na tayong mabiktima ng isang aswang. Ho? Aswang? Paano niyo po nasabi, Nay? Dalilitong saad ko. Anak, kung nakain natin ang karning iyon, ay tiyak nayanggaw na tayo ng isang aswang. Mabuti na lamang at naisipan kong ipababad sa iyo sa asin, suka at paminta upang makasigurong totoong karne nga talaga iyon. Pagpapaliwanag ni inay. Kung ganun po, aswang si Aling Sita? Nanlalaki pa ang mga mata ko nang sabihin ko iyon sa aking ina. Anak, hindi natin alam kung siya ba o pati rin siya ay nabulag sa katotohanan. Alam mo, may kakayang maninlang ang mga aswang, Ingko. Kaya dapat sa lahat ng oras ay maging handa ka. Makahulugang tugon ni inay na hindi ko lubos na naintindihan. Sa paglipas ng ilang mga araw, ay naghatid na naman ako ng mga pechay kay Aling Sita. Sakto namang nadatnan ko siya na naghahalo ng mga sangkap sa kanyang niluluto. At nasipat ko na may ipinatak siya sa isang lutong ulam na nakapatong na doon sa mesa na lagayan ng mga nakadisplay na ulam.
Hindi ko na masyado binigyan pa ng pansin ang mga napansin ko gawa ng natatakam ako sa amoy ng niluluto niya. Ang bango talaga. Nakakatakam. Ang wika ko habang inaamoy ang isang kaserolang may lamang ulam. Oh, Inko, nariyan ka na pala. Tamang-tama ang dating mo dahil may nagpapaluto sa akin ng sinabaw na karning baka na may pechay. Teka, magkano ba ang lahat ng mga iyan? Oo nga pala, Inko. Piyesta na rito sa Makalawa, kaya tiyak na maraming bibili ng pechay inyo. Alam mo namang numero 1 sahog yan dito sa atin, ang pechay kapag usaping sabaw na. Mahabang wika ni Aling Sita. Ay, opo, dapat pala magdala po ako bukas ng pechay na bagong pitas para mailako ko sa mga bahay-bahay dito sa bayan. Saad ko naman sa kanya. Matapos naming mag-usap ni Aling Sita ay binayaran na niya ako. Kaagad din akong umalis para maghanda sa paglalako kinabukasan. Bispiras ng piyesta ay maaga akong nagtungo sa bayan upang maglako ng mga pechay. Sa awa naman ng Diyos ay naubos naman ang lahat ng mga daladala ko. Tirik na ang araw noong mga sandaling iyon kaya nagpasya akong magtungo sa karinderya ni Aling Sita upang makisilong saglit. Sa pag-upo ko sa isang bangkong naroroon ay nasipat ko ang isang bagong bukas na karinderya sa tapat mismo ng karinderya ni Aling Sita. Aling Sita, ngayon ko lang ata napansin yang isang yan. Turo ko sa karinderya sa tapat. Ay, oo, Inko. Kaninang madaling araw sila nagbukas. Pansin ko nga na maraming nagpunta riyan para kumain. Pati nga yung mga iba kong suki ay nagsilipat na riyan. Ang sabi nila, masarap daw ang mga lutong ulam diyan at marami raw ang isang serve. Matamlay na wika ni Aling Sita, nakababakasan ng lungkot sa kanyang mga mata. Sa punto ring iyon, pansin ko nga na walang gaanong lumapit sa karinderya ni Aling Sita. Halos lahat ng napapadaan doon sa kabilang karinderya ay naistikman ang mga putahe roon. Base na rin sa mga narinig ko mula sa mga ito. Naku, Aling Sita, huwag po kayong mag-alala. Pasasaan ba't babalik din ang mga suki mo rito? Siguro po naninibago lang sila sa luto ng iba kaya gusto muna nila doon na muna kumain. Ang sabi ko kay Aling Sita. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Isang serve nga ho ng kanin, Aling Sita. Samahan nyo na rin ng nilagang baka tsaka isang soft drink. Narinig kong wika ng isang suki ni Aling Sita na si Retro, isang driver ng habal-habal. Habal-habal po kasi ang tawag sa amin ng single na motor na namamasahero. Kaagad namang tumalima si Aling Sita nang marinig ang inorder ni Retro. Ay, salamat naman at dito ka pa rin nagtatanghalian sa karinderya ko, Retro. Saad ni Aling Sita pagkatapos na ilapag ang mga inorder ng lalaki. Inko, halika na at saluhan mo si Retro. Tawag ni Aling Sita sa akin na kaagad ko namang tinungo. Abay, opo, talagang kakain po ako, Aling Sita, para naman madagdagan ang benta ninyo. Tugon ko naman sa kanya. Hindi. Naku, hindi. Libre ang mga pagkain ko para sa inyong dalawa ngayong tanghali. Tutal, bispiras naman ngayon ng piyesta. Nagkatinginan kami ni Retro na nakangiti
at nagpasalamat kaagad kay Aling Sita. Grabe ang daming tao na nakapila sa kabila Pero alam mo, kahit bayaran pa ako ng 100, hindi ako kakain dyan. Wika ni Retro na nakaismid pang nakatingin sa kabilang karinderya. Po? Bakit naman po? Ayaw mo nun, mabubusog ka na, magkakapira ka pa. Sabi ko naman. Alam mo, Toy, loyal ako sa karinderya ni Aling Sita dahil nakakautang ako rito. Kahit anumang oras, Inko. Isa pa, hindi maganda ang aura ng mag-asawang may-ari niyang kabila. Pakiramdam ko nga, mayroon silang inuusal na orasyon dyan sa mga ulam nila. Mahabang tugon ni Retro. Naku, wag ka namang magsalita ng ganyan, Retro. Kahit pa kakompetensya ko sila, ay hindi ako sang-ayon sa mga paratang mong yan. Lalo na't wala ka namang hawak na ebidensya. Tugon naman ni Aling Sita. Sa puntong iyon, natahimik si Retro. Ngunit pansin ko na matalim ang mga tinging ipinukol niya sa kabilang karinderya. Araw ng linggo noon, piyesta na ng nasabing bayan kaya namasyal kami ni Inay sa bayan. Ang lahat ay nagkakasiyahan, gawa ng may iba't ibang mga palaro ang nilalaro ng mga bata roon. May mga makukulay ding na mga banderitas ang nakasabit sa kung saan-saan. Hanggang sa hinila ako ng isa kong kakilala at nakita ko na lamang ang sarili ko na nakikipaglaro na sa ibang mga bata. Nang mapagod na ako ay hinanap ko si Inay. Naroon siya nakaupo sa isang malaking puno at kumakain ng sorbetes. Nak, may bagong karinderya pala yan dyan sa tapat ng karinderya ni Aling Sita. At mukhang marami silang mga customer na kumakain Bungad ni Inay sa akin. Kaya sa puntong iyon ay napatingin ako sa gawin ng karinderya na tinutukoy ni Inay. Sakto namang nahagip ng aking paningin ang isang lalaki na sa tansya ko po ay nasa 50 anyos na. Nakatayo ito sa labas ng karinderya at saktong nasipat ko ang paglagay niya ng kung ano sa mga may takip na kaserola na nakahilera sa harapang bahagi ng kanilang karinderya. Ito yung mga pinaglalagyan ng mga lutong ulam. Sa bawat pagbukas niya sa mga kaserola ay tila mayroon siyang mga inuusal at mabilis naman niya iyong tinatakpan matapos na ikumpay ang kanyang isang kamay sa ibabaw ng nakabukas na kaserola na may lamang ulam. Nanlaki pa ang mga mata ko sa puntong iyon, Kuya Bari. Gawa ng bigla siyang tumingin sa direksyon ko. Kahit distansya ang layo niya mula sa akin, ay naaninag ko pa rin ang mabalasik niyang tingin nang magtama ang mga paningin namin. Sa puntong iyon ay hindi ako nakagalaw. Subalit nang tapikin ni Inay ang balikat ko, ay saka pa lamang medyo gumaan ang aking pakiramdam na kanina ay parang nanikip. Anak, punta tayo sa karinderya ni Aling Sita. Nagugutom na kasi ako Ang wika ni Inay sabay hila sa aking kamay. Kaya napalingon ako saglit sa kanya. Sa pagbaling kong muli sa kinatatayuan ng lalaki kani-kanina lang ay wala na siya roon. Kaya naglakad na kami patungo sa pwesto ni Aling Sita. Nang akmang liliko na sana kami ni Inay papasok sa karinderya ay hinanap ng aking mga mata ang lalaki. Nang bigla akong nabangga sa isang bulto ng tao. Sa pagtingala ko ay napako ako. Gawa ng ang taong nakabangga ko ay ang lalaking hinahanap ng aking mga mata. Noong magtama ang aming mga paningin sa ikalawang pagkakataon ay pansin ko ang nanunuri niyang pagtitig sa akin at sa pagtitig ko sa itim niyang mga mata ay bigla akong dinamba ng kakaibang kaba
gawa ng baliktad ang refleksyon ko roon. Ganun na lamang ang pangangatog ng aking mga tuhod nang bigla siyang nagpakawala ng nakakalokong pagngisi. Bumalik lamang ako sa wisyo nang narinig ko ang tinig ni inay na tinatawag ang aking pangalan. Hindi ko na namalayan pa ang pagkawala ng lalaki sa aking harapan, Kuya Bari. Gawa ng napako na ang aking tingin kay inay. "Nak, ano bang nangyayari sa'yo? Kanina ka ba dyan ah? Laging nakatulala pa sa kawalan." Wika ni inay. Sa puntong iyon ay kumain na kami, Kuya Bari. Napatingin ako sa inay nang sabihin niya iyon. Bago nagsalita ay inilibot muna ng aking paningin ang kabuuan ng karinderya ni Aling Sita. May mga kumakain namang mga customer roon, ngunit hindi gaanong marami kung ikukumpara sa karinderya sa kabila. Ano kasi nay, may nakita akong... Hindi ko na naituloy ang nais ko sanang sabihin dahil nakuha na ang atensyon ni inay sa paparating na si Retro. Pagkaupo ni Retro sa isang bangko na nasa harapan ng mesang pinagkakainan namin ni inay ay agad nagwika si inay. "Retro, pwede bang ihatid mo ko doon sa baryo mamaya? Magpapaiwan daw muna rito sa bayan si Inko, kaya ayaw ko na munang maglakad ng mag-isa papauwi." "Ay sige po, wala pong problema. May 2 pasahero din akong ihahatid sa baryo niyo po eh. Isasabay ko na ho kayo." Sagot naman ni Retro. Hindi ko na tuloy na ikwento kay inay ang tungkol sa lalaki dahil matapos naming kumain at makapagpahinga saglit ay nag-aya na si Retro kay nanay na papasada na sila. Pagkatapos na makaalis ni na inay ay nagtungo naman ako sa peryahan. Nagbabaka sakali na manalo sa perya. Pinili kong laruin iyong laro na hagis 25 sentabo. Simple lang po ang larong iyon, Kuya Bari. Kukuha ka lang ng 25 sentabo sa sarili mong bulsa at ihahagis sa mga nakaguhit na parisukat doon sa isang mesa. Ang mga parisukat ay mayroong nakasulat na bokya, doble o di kaya'y jackpot. Kapag napunta sa bokya ang inihagis mong barya ay wala kang mapapala pa. Ngunit kapag napunta naman iyon sa doble ay magiging 50 centavos naman ang mapapasa iyo. At kapag ka sa jackpot naman dumapo ang barya ay hindi ka nga makakakuha ng pera, pero makakainom ka naman ng 12 ounce na soft drinks. Natawa na lamang ako nang makita ang reaksyon ng tagabantay nang makakuha ako ng sunod-sunod na jackpot. Naubos nga ang 2 piso ko sa larong iyon, subalit busog naman ako nang lumisan doon. Hanggang sa hindi ko na namalayan na magdadapit hapon na pala. Uuwi na sana ako kaya hinanap ko si Retro upang makiangkas sa kanyang habal-habal. Sa tambayan ng mga habal-habal ay nakita ko itong si Retro na tila adigaga. Kaya nilapitan ko siya at nagtanong kung ano ba ang kanyang problema. "Inko, may sasabihin ako sa iyo ah. May aswang na gumagala rito sa bayan. Huwag mo na akong tanungin pa kung sino dahil maski ako hindi alam ang kanyang pangalan. Pero tanggang-tanda ko ang kanyang kabuuang anyo. Alam kong hindi ka panipaniwala tong mga sinasabi ko, ngunit hindi ako mapapakali kung wala akong pagsasabihan. Sinasabi ko ito sa iyo dahil alam kong paniniwalaan mo ako. Naikwento kasi sa akin ng nanay mo kanina. Minsan daw ay pinadalhan daw kayo ni Aling Sita ng preskong karne ng baboy. Subalit lang ibabad nyo ito sa asin, paminta at suka, ay nag-iba daw iyon ng anyo at naging isang bulok na karne. Hay nako, alam mo Inko, ang karning iyon ay ipinabigay ng may-ari ng kabilang karinderya para kay Aling Sita. Alam kong sila ang nagbigay dahil nakita ko noong iniabot nila iyon kay Aling Sita.
napakahabang pagsasalaysay sa akin ni Retro. Inko, siguro nagtataka ka kung ano ang koneksyon nun sa isang aswang na sinasabi ko. Ito, makinig kang mabuti ha, ipapaliwanag ko. Nakita ko ang mag-asawa kagabi na may kausap na isang lalaki at may iniabot iyon sa kanila. Isang malaking supot na may lamang karne. Alam kong karne ang laman nun dahil tumutulo pa ang sariwang dugo mula sa supot. Ngunit naaninag ko rin nang ilabas ng mag-asawa ang karne mula sa supot na yun, ang isang putol na kamay ng tao. At napatunayan kong iyon kanina nang bumili ako ng ulam sa kanila. Ibinabad ko kasi yung ulam sa pinaghalong asin, suka at paminta. At alam mo ba, kitang-kita ko ang pag-iba ng anyo nun. Ang nakakatakam na adobong manok ay naging putol-putol na mga daliri ng tao, Inko. Mahabang pagsasalaysay ni Retro na tila alalang-alala. Sa narinig ko mula sa kanya ay nangilabot ako hanggang sa naikwento ko rin ang tungkol sa isang lalaki na nakita kong naglagay ng kung ano sa mga lutong ulam sa karinderya. Hanggang sa may nabuong plano sa pagitan naming dalawa ni Retro. Pagsapit ng 9:00 ng gabi ay nagpunta kami ni Retro sa likod ng karinderya. Sa likurang bahagi kasi ng karinderya, Kuya Bari, ay mayroong kakahuyan. Maya-maya'y nakita naming may lumabas na isang babae. Naisip naming sundan ang babaeng may-ari ng karinderya nang napansin namin ang pagpasok niya sa loob ng kakahuyan. Napansin naming palinga-linga ang babae sa paligid. Kami naman ni Retro ay nagkubli sa isang malaking puno habang minamanmanan namin ang babae. Nang walang ano-ano'y, biglang naghubad ng damit ang babae at nagpahid ng kung anong likido sa katawan niya. Hanggang sa nanlaki ang mga mata namin ni Retro nang biglang nag-iba ng anyo ang babaeng iyon. Kahit madilim sa bahaging iyon ng kakahuyan, ay naaaninag namin ang nangyayari sa babae sa tulong ng sinag ng maliwanag na buwan. Tatakbo na sana ako, ngunit maagap akong hinawakan ni Retro at binigyan ng isang maliit na bote na mayroong laman na mga sili at may papel din na nakapaloob doon sa boteng iyon. Ang sabi pa ni Retro ay nakasulat daw doon ang isang orasyon na poprotekta sa akin laban sa aswang. Sa muling pagsilip namin sa kinaroroonan ng babae ay wala na ito roon. Subalit napatda na lamang kami ni Retro nang nasilayan namin ito na nakatayo na sa aming harapan. Tumutulo ang malalagkit nitong mga laway. Ang buong balat niya ay nangungulubot gaya ng sa isang buwaya at nakakahilo ang kanyang masangsang na amoy. Pakiramdam ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay talagang sasabog na ang puso ko gawa ng matinding pagkabugnon. Hanggang sa biglang sinakal ng aswang si Retro. Kitang-kita ko, Kuya Bari, ang panlilisik ng mga mata ng aswang. Nagpumiglas naman si Retro, ngunit hindi sapat ang kanyang lakas upang makawala sa aswang na iyon. Mabuti na lamang at nabitiwan siya ng aswang bago siya malagutan ng hininga nang magsalita ang isang lalaki. "Huwag mo siyang gagalawin, Lydia. Huwag mong saktan ang nag-iisa kong anak." Nanlaki ang bilugan kong mata nang marinig ko iyon, Kuya Bari. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ng lalaking nakabanggaan ko noon. Tiningnan ko si Retro. Nauubo pa siya ng mga sandaling iyon. Bigla siyang tumayo at sinunggaban ang lalaki. Ang aswang naman ay nagbalik na sa anyong tao nang banggitin ng lalaki ang pangalan niya. Ako naman, Kuya Bari, ay napasiksik sa isang puno
dahil sa matinding takot dahil sa aking nasaksihan. Hindi kita ama, papatayin kita! Paulit-ulit na sigaw ni Retro kasabay ng pagpapakawala ng mga suntok tungo sa lalaki, subalit nanatiling kalmado lang ang lalaki at tanging pag-ilag lamang ang kanyang ginawa. Hanggang sa napagod na si Retro ay sumalampak na lamang siya sa lupa at humagulgol. Ramdam ko ang pagtatangis niya ng mga sandaling iyon nang isinigaw niya ng sobrang lakas ang mga katagang, "Walang hiya ka! Pinatay mo si nanay at kailanman hinding-hindi kita ituturing na isang ama." Matapos makabawi at makabalik sa wisyo si Retro ay inakay na niya ako patungo sa labasan ng kakahuyan. Sakay ng kanyang habal-habal ay inihatid niya ako sa aming baryo. Inko, akala ko kaya ko siyang patayin. Ngunit bakit hindi ko nagawa? Ang sabi niya sa akin habang binabaybay namin ang kahabaan ng daan. Retro, maski ako walang maisip na sasabihin. Sagot ko naman sa kanya. Bata ka pa kasi, Inko. Hindi mo pa kayang ipaliwanag ang lahat ng nasa iyong mga agam-agam. May isa lang sana akong hihilingin sa iyo. Anya sa akin. Kung maaari, huwag mo nang sabihin sa iba ang natuklasan mo. Dahil sigurado akong wala nang magbubukas ng karinderya bukas sa tapat ng karinderya ni Aling Sita. Nasisiguro ko nalilipat na ang mga iyon ng bagong baryo o di kaya'y bayan na matitirhan. Kagaya ng ginawa nila noong ialay nila si nanay sa demonyong sinasamba nilang mga aswang. Nalaman ko rin, Kuya Bari, mula kay Retro na nayanggaw lang pala ang kanyang ama ng mag-asawang itinuring matalik na kaibigan. Matagal na daw niyang gustong patayin ang mga ito, subalit nawawalan lang siya ng lakas ng loob kapag nakikita niya ang kanyang ama. Noong una ay maraming mga katanungan ang gumugulo sa aking isipan, Kuya Bari. Ngunit habang tumatanda ako ay nababatid kong kahit na namumuhi si Retro sa kanyang ama dahil sa ginawa nito sa kanyang ina, ay hindi pa rin nawawala sa kanyang puso ang nakatagong pagmamahal niya para rito. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Hanggang dito na lang po at sana'y nagustuhan niyo po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Inko. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dondon. David po ang pangalan ng aking ama. Samantalang Celia naman ang pangalan ng aking ina. Tatlo po kaming magkakapatid at ako ang panganay. Lahat po kami ay lalaki. Kuya Bari, ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay hango sa naging karanasan ko at ng aking pamilya. 21 taon na rin ang nakakalipas. Noong mga panahong iyon ay nasa high school pa lamang po ako. Nasa ika-6 na baitang naman ang sumunod sa akin, samantalang 6 na taong gulang pa lang ang bunso naming kapatid. Ang pangyayaring ito ay nangyari po sa Batad, Iloilo. Maraming mga banderitas ang nakasabit at nagsisilakasan ang mga tugtog at musika. Hindi rin mawawala ang mga palabas at peryahan sa plaza. Bawat bahay ay may kani-kanyang hinahanda para sa kanilang mga panauhin. Ikatlong araw na ng selebrasyon ng piyesta sa aming lugar
ngunit patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga bisita. Bawat tao ay makikita ang kasiyahan sa kanilang mga mukha. Nagiinuman ang grupo ng mga kalalakihan. Nagkukwentuhan naman ang mga kababaihan. Samantalang nalilibang naman sa pakikipaglaro ang mga kabataan. Kuya Bari, ng mga sandaling iyon ay namimintana ako sa maliit naming bahay habang nakatingin sa mga taong nasa labas at nagkakasiyahan. Sa lahat ng mga kabahayan sa aming lugar ay mukhang kami lang ang hindi nakapaghanda ng mga panahong iyon dahil sa hirap ng buhay. Labandera lang po ang aking ina sa aming baryo, samantalang isang tricycle driver naman po ang aking ama. Sapat lang ang kinikita nila para sa mga gastusin namin sa loob ng bahay at maging sa pag-aaral namin ng mga kapatid ko. Baon din kami sa utang, dahilan din kung ba't pansit lang ang tanging niluto ni nanay sa araw ng ikatlong araw ng piyesta, lalo na at wala namang kaming may inaasahang darating na bisita. Napatigil ako sa pagmumuni-muni sa harapan ng bintana nang marinig kong tinawag ni nanay ang aking pangalan. Napalingon pa ako sa sala bago dumiretso sa may kaliitan naming kusina. Naabutan ko pa siyang nagluluto at nang tanungin ko kung bakit niya ako tinawag ay uutusan pala ako nitong bumili ng paminta para sa pangsahog niya sa niluluto niyang pansit. Itinuro niya rin sa akin kung nasaan naroroon ang pitaka niya. Kung kaya't kaagad akong dumiretso sa sala saka kinuha ang pitaka ni nanay na nakapatong lamang sa ibabaw ng lamesa. Piso lang ang kinuha ko dahil kung babalikan natin ang nakaraan, piso lang po ang 2 piraso ng paminta na mabibili sa mga tindahan. Habang tinatahak ko ang mataong daan papunta sa tindahan ni Aling Charing, ay hindi ko pa mapigilan na manabik ng masilayan ko ang mga kasing edad ko na naglalaro't nagkukwentuhan. Nakasalubong ko pa nga sila Kristal at ang mga pinsan niya na papunta sa plaza. Nag-usap pa kami saglit bago ako nagpatuloy sa aking paglalakad. Noong makarating sa harapan ng tindahan ni Aling Charing ay kaagad kong binili ang iniutos sa akin ni nanay. Naabutan ko pa nga siyang nakikipagtsismisan sa kanyang mga kumari. Kaagad din naman akong dumiretso pa uwi sa bahay matapos kong makapagbayad para sa binili kong paminta. Noong nasa harapan pa lamang ako ng bahay, natanaw ko na ang isang lalaki na nakaupo sa loob. Napasulya pa ako sa kanyang gawi nang madaanan ko siya. Ibinigay ko naman kay nanay ang pamintang ipinabili niya, saka siya tinanong kung sino ang lalaking nasa sala at sinabi naman niya na kumpare raw ito ni tatay. Tinanong pa ako ni nanay kung nakabalik na daw ba ang mga kapatid ko mula sa bahay ng aming kapitbahay, kaya sinabi kong hindi pa po. Nang malaman kasi ng aming kapitbahay na hindi kami naghanda para sa piyesta, ay inimbita kami ng mga ito na makidiwang sa kanilang bahay. Ngunit ang 2 kapatid ko lamang ang dumalaw sa kanila. "O anak, ibigay mo ito kay Tio Lloyd mo." Naaalala ko pang utos sa akin ni nanay matapos maiabot sa akin ang isang tasa ng kape. Sinunod ko naman ang utos niya. Dala-dala ang isang tasa ng kape ay bumalik ako sa sala bago magalang na ibinigay ito kay Tio Lloyd. Nagmano pa nga ako sa kanya bilang tanda ng pagrespeto. Kuya Bari, magiliw naman itong tumingin at ngumiti sa akin. Hindi rin nawala ang ilan niyang komento at papuri patungkol sa akin na ikinapula ng aking mukha. Dahil sino ba naman ang hindi maiilang kung ikaw naman ay pinuri bilang isang gwapong binata? Ngunit isang bagay ang naghatid ng kakaibang pakiramdam sa akin
nang mapansin ko ang kakaibang pagsulyap niya sa akin. Hindi ko tuloy mapigilan na mapaisip kung may dumi ba ako sa mukha ng mga sandaling iyon. Hindi naman po nagtagal ay bumalik rin si tatay at may dala pa itong 6 na Starbread. Nangangamoy alak na rin siya. Ibinigay pa niya sa akin ang 4 na Starbread, saka ako inutusan na ibigay iyon kay nanay para sa pananghalian namin mamaya. Tumabi at nakipag-usap si tatay kay Tio Lloyd. Bago ko sila tuluyang iniwan sa sala ay napansin ko pa na nakatitig pa rin sa akin si Tio Lloyd. Hindi ko na lamang binigyan pa ng pansin iyon. Sa halip ay dumiretso ako sa aming kusina. Patapos na si nanay sa kanyang niluluto nang makarating ako sa kusina. Dala-dala ang isang platong pansit ay inihain niya ito sa gitna ng mesa at inutusan akong kumuha ng plato, kutsara at tinidor na gagamitin. Inutusan pa niya ako na sunduin ko na daw ang mga kapatid ko sa kabilang bahay. Ipinatong ko muna ang 4 na tinapay sa lamesa bago ako lumabas. Nadaanan ko pa nga si tatay at ang bisita niya na nag-uusap. Noong dumating ako sa kapitbahay namin, hindi ko mapigilan na mahiya matapos kong makita ang napakaraming panauhin ng aming kapitbahay dahil sa aking kasuotan. Dahil nakasuot lang po ako ng short at sando, tapos butas pa. Nagmumukha tuloy akong basahan. Idagdag mo pa na hindi ako nakaligo pa at nangangamoy na rin. Napayuko ako. Ngunit nagpatuloy lamang ako sa aking paglalakad hanggang sa makapasok ako sa loob ng bahay ni Mang Igme. Siya ang haligi ng tahanan ng aming kapitbahay na siyang nagyaya sa mga kapatid ko. Naabutan ko pa nga ang asawa nito na masayang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga kumari. At noong mapansin niya ako ay dali-dali siyang napatayo saka ako nilapitan nito. Niyaya pa niya akong kumain na maayos ko namang tinanggihan. Sa halip, tinanong ko kung nasaan na po ang mga kapatid ko. Kaagad ko namang tinungo ang bakuran nila Mang Igme matapos kong malaman mula sa kanyang asawa ang kinaroroonan ng mga kapatid ko. Naabutan ko pa nga silang nakikipaglaro pa rin sa mga bata. Maingat ang bawat pagkilos at pananalita ko nang makarating ako sa harapan nila. Sinabihan ko sila na umuwi na at naghihintay sila nanay sa bahay. Hindi naman po nagreklamo ang mga kapatid ko at kaagad na sumama sa akin pabalik sa aming bahay. Nang marating namin ang harapan ng bahay, marahang bumulong sa akin ang mga kapatid ko at parehong tinatanong kung sino ang aming panauhin. Agad ko namang sinagot ang tanong nila bago naunang pumasok sa loob ng bahay. Nadatnan namin silang kumakain habang nakikipagkwentuhan. Nagmano ang aking mga kapatid kay Tio Lloyd bago kami sabay-sabay na naupo sa harapan ng lamesa saka pinagsaluhan ang masarap na pansit at tinapay. Noong matapos kami sa aming pagkain ay kaagad kong iniligpit ang aming pinagkainan. Nais pa sana ni Tio Lloyd na tumulong sa pagliligpit, ngunit agara namang siyang pinigilan nila nanay at sinabing bisita siya sa bahay. Bit-bit ko patungong kusina ang mga platong ginamit at sa ibabaw nito ay ang mga kutsara tinidor habang baso naman ang daladala ng 2 kong kapatid. Dumiretso na lamang ako sa aming palikuran, saka nagsimulang maglinis ng katawan. Habang naliligo ako, Kuya Bari, narinig ko ang usapan ng mga magulang ko at ang aming bisita. Nagtatawanan pa ang mga ito at ang boses ni tatay ang nangunguna sa lahat. Noong matapos ako sa paliligo at pag-aayos ay muling bumalik ako sa sala kung saan sila naroroon.
Naabutan ko pang nagiinuman na sila tatay at ang bisita nito. Nadako bigla ang tingin ko kay tatay na namumula na ang mukha dahil sa kalasingan. Samantala ang kainuman niyang si Tio Lloyd ay tila hindi man lang natinag sa alak na kanilang iniinom. Maya-maya lang ay hinanap ko ang aking mga kapatid. Hindi ko na nakikita ang aking dalawang kapatid at nang tanungin ko si nanay kung nasaan sila, sinabi niyang bumalik ito sa aming kapitbahay upang maglaro ulit. Sa ilalim ng upuan ni tatay ay naroroon ang dalawang bote ng lambanog na wala ng laman, maliban sa isang bote na kanilang pinagsasaluhan na nasa ibabaw pa ng mesa. Lumapit sa akin si nanay at sinabing pupunta lamang siya sa isa sa kanyang mga kumari upang makipagkwentuhan at ibinili niya sa akin si tatay at ang aming panauhin. Wala naman akong nagawa na kung hindi ang pumayag na lamang sa kanya. Kuya Barry, napaupo ako sa gilid ng bintana at masayang pinagmamasdan ang mga taong dumadaan sa harapan ng aming bahay. Gawa lang po sa kawayan ng aming bahay kaya damang-dama ko rin ang hangin na nagmumula sa labas. Napatayo ako nang tuluyang makatulog si tatay sa lamesa. Nilapitan ko ito at ginising upang doon na lumipat at mahiga sa aming kwarto. Agad namang sumunod si tatay at gumewang-gewang na naglakad patungo sa aming silid. Humingi naman ako ng paumanhin sa aming panauhin at sinabing ililigpit ko muna ang ilang kalat. Hindi ito umimik. Malalim lang itong nakatitig sa akin at sinundan ng tingin ang bawat kilos ko. Bago ko po ituloy ang kwentong ito ay may commercial lang muna tayo. Naririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo kasundo sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Nagsimula tuloy akong makaramdam ng takot nang mapansin ko na dahan-dahan itong ngumingisi ng nakakatakot. Naisip ko pa nga na baka dala lang iyon ng kanyang kalasingan kaya nang matapos sa pagliligpit ay kaagad akong lumabas sa bahay upang pumunta sa plaza. Kagaya ng inaasahan, dinagsa ng maraming tao ang plaza. Halos mapuno na ang peryahan at mga palabas dahil sa sobrang dami ng mga panauhin. Nakipagsiksikan din ako sa mga taong nagsisiyahan sa pamamagitan ng pakikipaglaro sa perya. Mabuti na lamang at binigyan pa ako kanina ni nanay ng 1 piso. Nung una ay sunod-sunod akong nanalo sa sugal, ngunit unti-unti na namang natalo kaya nang tuluyang naubos ang salapi ko ay sa palabas naman ako pumunta. Sa sobrang kasiyahan at paglilibang, hindi ko man lang namalayan ang oras. Malalim na ang gabi nang makabalik ako sa aming tirahan. Naabutan ko pa si nanay na nakikinig ng radyo sa sala at noong makita niya ako, sinabihan ako nitong kumain na sa kusina saka dumiretso sa kwarto upang matulog na dahil kinabukasan ng araw na iyon ay may pasok pa kami ng kapatid ko sa eskwela. Ilang minuto lang akong nagtagal sa kusina. Agad akong dumiretso sa aming silid at naabutan ko pa si tatay at ang mga kapatid ko na mahimbing na sa kanilang pagkakatulog sa banig na nakalapag sa sahig. Nakihiga na lang din ako pero hindi pa rin maalis-alis sa isipan ko ang mga kasiyahan na nangyari sa plaza. Kuya Barry, hindi ko man lang namalayan na nakatulog na pala ako, dala ang isiping iyon. Nagising na lamang ako sa hindi malaman na dahilan.
Noong iminulat ko ang aking mga mata, ay kaagad kong iginala ang aking paningin sa kabuuan ng silid hanggang sa natigil ito sa butas sa dingding. Inaninag kong mabuti at kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata. Hindi ako makapaniwala dahil nakakita ako ng isang mapulang mata na nakasilip sa amin sa kwarto nang mapasulyap ako sa butas ng dingding na iyon. Sunod-sunod akong napalunok at dahil sa sobrang takot ko ay napasigaw ako na ikinagising ng mga magulang ko. Nang dahil sa gasera lang ang tanging nagbibigay ng liwanag sa aming silid ay hindi ko gaanong nakikita sila nanay. Naramdaman ko na lamang ang malamig na malaking kamay na lumapat sa aking braso. Nang magsalita ito, saka ko lang napagtanto na si tatay pala iyon ang may hawak ng aking braso. Nabaling ang tingin ko sa kanya. "Tay, may nakasilip po sa butas. Doon sa butas sa dingding." Tarantang wika ko kay tatay na ikinatayo nito. Lumabas siya sa kwarto namin. Ilang sandali lang, binalot ng katahimikan ang buong bahay hanggang sa sunod-sunod na ingay ang aming narinig ni nanay kaya't nagmamadaling sinundan kaagad namin sa labas si tatay. Ang mga sumunod na eksena at kaganapan ay mas lalong nagpagulat sa akin. Naabutan ko si tatay na nakikipaglaban sa isang napakalaking aso at hindi ako pwedeng magkamali dahil di lang ito ordinaryong aso kung hindi isang aswang. Napasigaw pa si nanay dahil sa bumungad sa amin. Sinusubukan ng matutulis at mahahabang pangil nito na kagatin si tatay. Ngunit mabuti na lamang dahil mabilis din itong naiwasan ng tatay ko. Ngunit sa kanyang pag-ilag ay nawala ito sa kanyang balanse. Noong bumagsak si tatay sa lupa, ay akmang nilapitan ito ng nilalang. Ngunit mabilis siyang sinipa ni tatay kaya napaatras ito. Bumaling ang tingin nito sa akin, ngunit bago pa siya tuluyang makalapit ay muli siyang sinuntok ni tatay at pinagsisipa. Muli silang naglabang dalawa. Inutusan pa ako ni nanay na bumalik sa kwarto at bantayan ang mga kapatid ko na kaagad ko namang ginawa. Bago pa ako tuluyang umalis ay nakita ko pang patakbong lumayo si nanay at sa palagay ko ay hihingi siya ng tulong. Nang makarating naman ako sa kwarto, naabutan ko pang nakikisilip ang mga kapatid ko sa mga nangyayari sa labas. Lumapit ako sa pwesto nila. Nanginginig pa ang mga kamay ko nang yakapin ang bunso naming kapatid dahil ito'y umiiyak na. Sinabihan ko pa sila na huwag gumawa ng ingay, saka ako nakisilip sa butas sa bintana. Nang dahil sa pagkabigla kanina ay hindi ko man lang napansin ang kabuuang anyo ng aswang. Ngunit dahil nasa kwarto na ako ay tuluyang kong nakita ang kanyang anyo. Kung ilalarawan ko ang aswang na nakalaban ni tatay ay higit na mas malaki ito kumpara sa normal na aso. Matutulis at mahahaba ang kanyang mga pangil. Namumula ang mata at punong-puno ito ng maitim na balahibo. Hindi rin makaligtas sa aking paningin ang mahaba at matulis niyang mga kuko. Nagpatuloy pa rin ang pakikipaglaban ni tatay sa nilalang. Nakita ko pang may kinuha si tatay na isang bangko na malapit lang sa kanya, saka hinampas iyon sa ulo ng aswang na ikinaungol nito. Maya-maya pa ay biglang umihip ang malakas at malamig na hangin dahilan ng pagkamatay ng gasera. Noong mamatay ang gasera ay napasigaw ang dalawa kong kapatid. Napayakap pa sila sa akin kaya sinabihan kong huwag silang matakot. Nakiramdam ako sa paligid, ngunit ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay kinakabahan at natatakot na rin ako para sa kaligtasan ng aking ama.
Halos takpang ko na ang aking tenga dahil sa sunod-sunod na ingay, ungol at pagdaing pa rin ang naririnig ko mula sa labas. Maya-maya ay muling lumiwanag ang buong kapaligiran dahil sa dami ng gasera at sulo na nagmula pa sa mga taga-baryo namin. Nabuhayan ako ng loob nang maaninagan ko ang taong bayan na pinalilibutan ang aswang. May dala itong mga itak at ang iba naman ay buntot ng pagi ang kanilang hawak. Mas lalong tumindi ang ingay dahil sa sigawan ng mga tao. At sa aking palagay ay nakikipaglaban na rin ang mga ito sa aswang na iyon. Ilang saglit lang ay binalot ng katahimikan ang buong paligid, kaya nagpasya akong lumabas kasama ang mga kapatid ko. Nang makalabas ay nakipagsiksikan din ako sa mga taga-baryo na tumulong sa amin. Bumungad sa akin ang isang nakahandusay na lalaki sa lupa at nabigla pa ako nang mapagtanto ko na ang nag-iisang bisita namin at ang aswang ay iisa pala. Tuluyan itong napabagsak ng mga tao at upang makasiguro na hindi na ito makatakas pa ay sinunog nila ang katawan nito. Ngunit Kuya Bari, ang mas nakakagimbal sa mga pangyayari, habang sinusunog nila ang labi ng aswang ay biglang may nagsalita sa likod ni tatay. Noong lingunin niya ang taong nagsalita ay nagulat na lamang siya nang makita niya si Tio Lloyd. Lloyd, ikaw ba yan? Pagtatakang tanong ni tatay. Naguguluhan at tumango naman si Tio Lloyd at sinabing kabababa lang daw niya sa tricycle para pumunta sa amin. Nakita ko pa nga Kuya Bari, may dala-dala itong lambanog. Kuya, di ba? Teka, dinalhan nga kita ng lambanog eh. Di ba inimbitahan mo ako dahil fiesta sa inyo? Sagot naman ni Tio Lloyd. Doon na naguluhan si tatay. Sino ang nakainuman niya? Ang buong akala niya ay aswang si Tio Lloyd. Napagtanto ni tatay pati na rin ng mga tao na ginaya lamang si Tio Lloyd ng aswang na iyon upang makapangbiktima ito. Ikinuwento naman ni tatay ang lahat ng nangyari. Kaya't maging si Tio Lloyd ay naguluhan at nagimbal dahil sa kanyang mga narinig. Kuya Bari, sa awa naman ng Diyos ay tanging galos lang ang natamo ni tatay. Labis po ang pasasalamat namin sa ginawa ng mga taga-baryo namin dahil sa pagtulong nila sa aking ama. Kinabukasan ay kaagad na kumalat sa bayan ang nangyaring pag-atake sa amin ng bisita naming aswang. Magpasa hanggang ngayon ay hindi rin talaga ako makapaniwala na kaya palang manggaya ng mga aswang sa hitsura ng isang tao. Maging si tatay ay nalinlang din ng kanyang kainumang aswang. Kaya ngayon Kuya Bari, tuwing mag-iinuman sila ay kinikilabutan si tatay sa tuwing maaalala niya ang mga kwentuhan nila at tawanan ng aswang niyang kainuman. Iyon na po ang una at huling beses na naging karanasan ko sa pakikipagsalamuha sa isang aswang. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento Kuya Bari. Maraming salamat po at sana po please itampok niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Don Don. Magandang araw po Kuya Bari, pati na sa ating mga tagapakinig sa channel na ito. Ang mga ikukwento ko po ngayon ay tungkol sa mga nangyari sa akin ilang taon na ang nakakalipas. Bago po ang lahat ay magpapakilala po muna ako. Kuya Bari, Henry po ang tunay kong pangalan.
Dito sa Bulacan ako ngayon naninirahan. Halos 10 taon na rin ako dito na nangungupahan. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent sa isa sa mga BPO company dito malapit sa inuupahan ko. At dahil 10 taon na rin akong agent, sobrang simple na lang para sa akin ang trabahong ito. Para bang hindi ko na nga iniinda ang puyat sa araw-araw. Minsan po, nagagawa ko pang uminom sa umaga kasama ang mga katrabaho ko. Uuwi saglit mga 1 oras para umidlip lang, tapos ay gigising, maliligo at papasok na ulit. Ewan ko ba, sabi nila minsan daw sa boarding house para na akong zombie na naglalakad kapag sobrang puyat ko sa trabaho. Sa mismong office naman, manina lang sa akin ang pagsagot sa mga tawag nitong mga foreigner na laging galit na galit. Kahit yata tulog ako kaya kong sumagot sa mga tawag at magawa kung anuman ang ipinagagawa nila. Malaki po ang boarding house na tinutuluyan ko. Sa tagal ko nang nakatira dito ay para bang kamag-anak na ako ng may-ari dito sa amin. Siya po si Aling Tessie. Siya ang may-ari nitong tinutuluyan namin. Nililibre na nga niya ako sa bayad sa tubig dahil madalang lang naman daw akong gumamit nito. Paliligo lang kasi ang ginagawa ko dahil sa labas na ako nagpapalaba ng aking mga damit. Lampas 20 kaming boarders dito kay Aling Tessie. Ako ang may pinakamatagal na pamamalagi. Ngayon, itong kwento ko ay tungkol sa isang babaeng nangupahan minsan dito sa boarding house na ito. Maylin po ang pangalan niya. Ang pakilala niya ay galing daw siya sa probinsya ng Samar. Nagbakasakali at lumuwas dito sa Maynila upang makipagsapalaran sa gulo ng buhay dito. Ngunit sa kasamaang palad, nagsara ang pabrika na pinapasukan niya sa Maynila. Ngayon ay may kakilala siya na isinama siya dito sa Bulacan. Pumasok sila sa isang pagawaan ng mga generic na gamot kaya napadpad siya dito sa boarding house ni Aling Tessie. Noong napag-usapan na ang presyo ng upa at iba pang mga patakaran sa loob ng boarding house na ito, tuluyan na nga siyang lumipat dito. Nagtaka lang ako dahil ang konti ng dala niyang gamit para sa isang babae. Naalala ko dati si Erica, dating boarder din dito na naging girlfriend ko pa nga. Nang lumipat siya, sobrang dami talaga ng daladala niya na halos mapuno na ang buong kwarto niya sa dami ng kanyang gamit. Pero itong si Maylin, iba siya. Hindi ko alam Kuya Bari kung dahil lang ba sa itsura niya, dahil lagi siyang nakaitim na palda na pinarisa ng blouse na para bang mas matanda pa sa kanya. Ewan ko ba, para siyang matanda sa katawan ng isang babaeng nasa 20 pa lang ang edad. Kuya Bari, mahinhin siya kung gumalaw. Para bang hindi makabasag pinggan ang bawat kumpas ng kamay niya o hakbang sa hagdan. May biruan nga sa amin na kahit daw makasunog sa lugar ay marahan pa rin daw ang magiging mga yapak ni Maylin pababa ng hagdan. Sobrang dalang niyang magsalita, sabi ni Mike, isa sa mga boarder dito. Sabi pa nga niya, panis na daw panigurado ang laway niyang si Maylin. Maririnig lang namin siyang magsalita kapag tinanong siya, at kapag ginawa naman niya ay sobrang tipid ng mga salita na para bang mauubusan siya nito kapag gumamit pa siya ng iba. Bihirang-bihira siya bumaba para makihalubilo sa aming ibang mga boarder. Makikita mo lang siyang lumabas sa umaga upang maligo. Tapos ay aalis na papuntang trabaho. Sa gabi naman, pagdating niya ay hindi man lang siya lilingon sa amin na nakaupo lang sa sofa. Dire-diretso agad siya sa kwarto para gawin kung anuman ang ginagawa ng isang tulad niya. Ngunit kahit ganoon siya, Kuya Bari, ay walang naglakas talaga ng loob sa amin na pagtawanan siya
o kaya'y pagtripan. Kung ibang babae siguro yun, baka makailang beses na naming biniro ng kung ano pa para lang matawag ang atensyon. Pero ito Kuya Bari, sabi ko nga, ibang-iba si Maylin. Ngunit sa kabila ng lahat, kakaiba ang ganda niya. Kayumanggi ang balat niya, ngunit bagay na bagay ang kulay niya sa payat niyang mukha. Sa ilong na hindi naman katangusan pero sapat lang para masabing perpekto. Sa mga singkit niyang mga mata na parang nanghahalina. Sa mga labi naman niyang mababaliw siguro ang kung sino mang unang lalaki na makakahalik dito. Ewan ko lang pero tansya ko, siguro lahat kaming lalaki sa loob ng boarding house na ito ay alam kong may paghanga sa kanya. Kapag ka dumadating siya, ay para bang hinihigop ang lahat ng ingay sa paligid. Lahat ng atensyon namin. Kahit wala sa kanya ang aming tingin, ay alam kong mapupunta sa kanya. Kahit kasi nakatingin ako sa binabasa kong libro, ay tinititigan ko pa rin sa gilid ng mga mata ko ang malumanay niyang paglalakad. Ang bawat paghakbang niya sa hagdan. Kakaiba rin ang bangong hatid niya. Tila ba gayuma talaga sa aming mga ilong. Ngunit hindi ko nga alam kung bakit walang nagtangkang manligaw sa kanya. Siguro dahil para sa aming lahat, isa siyang misteryo. Isang misteryong mas mabuti ng tignan galing na lang sa malayo at panatilihing misteryo. Dumaan ang mga araw at habang tumatagal ay napapansin namin na may mga nagbago simula noong dumating itong si Maylin. Naalala ko noon na may isang pusa akong pinapakain sa labas ng kusina tuwing gabi. Layas na pusa daw iyon, sabi ni Aling Tessie. Iniwan ng mga may-ari sa kanya. Kaya simula daw noon ay nagbabahay-bahay na lamang ang pusa. Kinakain ang mga tira-tira na makikita sa lamesa. Naawa naman ako sa pusa. Noong kasing bata pa ako ay may alaga rin po akong pusa na kamukhang-kamukha ng pusang iyon na pinapakain ko. Kulay orange din iyon. Mataba at puti rin ang magkabilang tenga. Biglang napamahal na ako sa pusang yan. Kahit gabi lang kami nakikita. At napapansin ko rin na napapalapit na rin siya sa akin. Hindi na siya mailap sa mga himas ko sa ulo at katawan niya. Hindi na niya inilalabas ang matatalas niyang ngipin kapag ka lumalapit ako. At kapag minsan na nahuhuli ako para pakainin siya, maririnig ko na sa labas ang pagnyaw niya ng malakas na para bang tinatawag niya ako. Pinangalanan ko nga pala siyang Poknat. At pati mga border doon ay Poknat na rin ang tawag sa kanya. Ngunit dumating ang isang umaga. Pagkadating ko galing trabaho ay agad akong sinalubong nitong si Joseph, isa sa mga border. "Uy Henry, tingnan mo nga kung anong nakita ko sa labas," sabi niya. Agad naman akong sumama sa kanya. Hindi ko alam kung pinagtitripan lang niya ako noong mga sandaling iyon. Ngunit pagdating namin sa labas ng kusina, bigla akong nanghina sa aking mga nakita. Nanlambot ang mga tuhod ko. Nanginig. Napahawak na nga ako sa bakal ng poste sa labas. Dahil sa gilid ng halamanan doon sa tabi ng isang paso ay natagpuan ko ang katawan ni Poknat. Nakadilat ang mga mata nito. Labas na ang dila. Butas ang tiyan na para bang may kung anong matalas na bagay na ginamit para buksan ito at ilabas ang lahat ng lamang loob. Kumalat na rin ang dugo nito sa sahig. Napaisip ako sa pagkakataong iyon. Sino ang gagawa ng ganitong klaseng karumal-dumal na bagay laban sa isang walang kalaban-laban na hayop? Bigla akong naramdaman na may nakatitig sa akin. Tumingala ako sa second floor ng boarding house. Nakasilip doon sa bintana si Maylin.
Nagulat siya nang magsalubong ang mga mata namin kaya agad niyang isinara ang bintana. Malungkot kong inilibing si Poknat sa ilalim ng malaking punong mangga malapit lang sa boarding house. Di ko alam, Kuya Bari, naiyak talaga ako ng sobra. Siguro dahil noon lang ako naging talagang malapit sa isang pusa. Makalipas ang ilang linggo, namatay din ang aso ng isa sa mga kapitbahay namin. Parehong-pareho ang ikinamatay kay Poknat. Wakwak din ang tiyan. Wala ding lamang loob. Sabi nga ng mga tanod na rumisponde, marami rin daw na ganoong klaseng insidente sa ibang barangay. Mga namamatay na mga alagang hayop, pati mga asong kalye na walang may-ari. Pati yung kambing ng isang tanod na nakatali, hindi rin daw nakaligtas yun. At sa itaas daw ng barangay outpost, may mga patay na ibon na pugot daw ang mga ulo. Ano ba naman yan, sir? Ano bang pwedeng may gawa ng mga ganyan? Tanong ni Aling Tessie sa isang tanod. Hindi po namin alam eh. Iniisip po namin na baka mga paniki lang o kaya isang baliw na tao na tinatakot ang mga nakatira dito sa atin. Pero wag po kayong mag-alala dahil pangako ko po na gagawin namin ang lahat para mahuli ang salarin nitong mga ganitong insidente. Habang nasa sala kaming lahat ay napag-usapan ang mga kakaibang pangyayari na nagaganap sa lugar namin. Maraming haka-haka na baka baliw yung may gawa o baka demonyo o aswang na naglilibot tuwing gabi. Tapos ay may inamin si Mike. Alam nyo ba, nakita ko isang beses si Mylene na lumabas ng bahay 1:00 ng madaling araw. Nagmamadali ito. Hindi ko alam kung saan pumunta. Nagkatinginan kami sa sinabi ni Mike. Imposible. Kung si Mylene nga ang may gawa ng pagkamatay ng mga hayop sa lugar namin, paano? At bakit niya ginagawa ito? Anong klase siyang halimaw? Nasagot lamang ang mga tanong ko nang minsan ako naman ang makaabot kay Mylene sa madaling araw. Bago ko po ituloy ang kwentong ito ay may commercial lang muna tayo. Naririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo, kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo, kasundo, sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Umuwi ako galing trabaho. Dapat 5:00 o 6:00 pa ng umaga ang uwi ko, pero 12:00 pa lamang ay nararamdaman ko na ang sakit ng ulo. Kaya noong mag-break, nagpaalam na ako sa aming team leader. Sabi ko, uuwi na ako dahil hindi ko kaya ang sakit sa ulo. Pinayagan naman ako ng aming team leader. Agad akong dumiretso sa isang bukas na pharmacy. Bumili ako ng gamot para sa sakit ng ulo. At dinaanan ko rin ang isang tindahan para may pagkain ako pag-uwi. Pagdating ko po sa boarding house ay dahan-dahan kong binuksan ang gate gamit ang dala kong susi. Metal ang gate kaya ayoko namang may magasing pa sa tili na gagawin ng metal na gate kapag binuksan ko po ito ng biglaan. Inilak ko ulit ito at mabagal na pumasok. Dahan-dahan ang mga yapak ko sa loob. May ilaw sa kusina. Pero maliban po doon ay madilim ang buong paligid. Tulog na ang lahat ng mga tao doon. Pumasok na ako sa kwarto at inilagay sa maliit na mesa ang mga dala kong gamot at pagkain. Mahihiga na sana ako. Kakain ng konti para makainom ng gamot at para tuluyan ng makapagpahinga.
Kaya lang naisip ko, wala pala akong daladalang tubig. Kung kaya't lumabas ulit ako, dumiretso sa kusina. Nakamedyas na nga lang ako dahil hinubad ko na ang sapatos ko sa kwarto. Kumuha ako ng pitsil sa kabaso. Nilagyan ko ng tubig galing sa jug at saka akma na sanang didiretso sa loob ng kwarto nang marinig ko ang kaluskos sa labas. Dahan-dahan kong ipinatong ang pitsil sa mesa. Naglakad papunta sa bintana para makita kung ano ba ang nasa labas. Pagsilip ko sa bintana, kitang-kita ko ang malagim na eksena. Si Maylin. Ang magandang si Maylin ay nakaluhod sa lupa. May hawak siyang maliit na pusa na wala ng buhay. Butas ang tiyan at hinahalukay niya gamit ang matatalas na kamay ang lamang loob ng kawawang pusa. Ibang-iba ang itsura niya. Gulong-gulo ang kanyang buhok. Parang matatalas na pako ang mga ngipin niya at ang mga mata niya ay tila kulay pula na parabang sa aso. Kitang-kita ko kung papaano niya isinubo ang bituka ng pusa. Umaagos pa sa bibig niya ang sariwang dugo nito. Nalaki ang aking mga mata at napaatras po ako, Kuya Bari. Nabitawan ko ang hawak kong baso sa sobrang pagkabigla dahil sa nakita, kaya nabasag ito sa sahig. Pagtingin ko ulit sa bintana papunta sa likod bahay, wala na si Maylin. Agad akong tumakbo pa itaas papunta sa kwarto niya. Hawak-hawak ko sa kamay ko ang rosaryo na hinablot ko pa sa Santo Niño na nakadisplay sa ibaba. Humahangos ako nang makapanhik ako at makapunta sa harap ng pintuan ng kwarto niya. Itinulak ko kaagad ito at tumambad na nga sa akin si Maylin. Papaakyat pa lamang siya sa bintana. Isinarado ko ang pintuan. Itinaas ang rosaryong hawak-hawak ko. Nakatutok ito sa kanya. Walang nga, ikaw pala ang halimaw na pumapatay sa mga hayop. Ikaw ang pumatay kay Poknat. Wala kang awa. Isa kang aswang, Maylin. Aswang! Sigaw ko. Nakatayo lamang siya sa gilid. Hindi gumagalaw. Tinititigan lang niya ako. Maya-maya'y nagsalita ito. Ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat kung bakit ako ganito. Wika niya. Hindi pwede. Isa kang aswang at dapat sa mga tulad mo ay ipinapapatay sa mga tao. Mariing kong sabi sa kanya. Hindi kita papatayin at hindi kita sasaktan. Huwag kang mag-alala dahil hindi ako ganoong klaseng nilalang. Hindi ako yung ganong klaseng aswang. Gusto ko lang ipaliwanag sa iyo ang lahat. Muli niyang tugon sa akin. Ikinuwento niya sa akin kung bakit siya naging isang aswang. Ayon sa kanya, nakatira daw siya sa barangay sa kanila na malayo talaga sa kabihasnan. Para bang ibang mundo nga ang lugar nila dahil walang kuryente, walang mga establishmento, hindi konkreto ang kalsada at walang reliyon. Nabubuhay daw silang lahat sa pangangaso at pagtatanim ng mga gulay. Nag-iisang anak daw siya ng kanyang ama at ina. Nang umabot daw siya sa edad na 18, ay sinabi na ng mga magulang niya ang sikreto ng kanilang barangay. Isa daw sila sa mga grupo ng tao na nagpapanatili ng dugong aswang na ipinasa pa mula sa kanununuan pa ng mga Pilipinong nakipaglaban sa mga lahing Kastila. Ginagawa nila ito upang hindi mawala ang lahi ng mga aswang. Isang tradisyon na marami raw sa mga liblib na lugar ng Pilipinas ang gumagawa nun. Ngunit sa kanila ay isang tao lamang ang pinapamanahan ng lahi.
Ito raw ay para maitago ang ganitong lahi dahil kung lahat daw ng mga taga roon ay pamamanahan ng lahing aswang, ay darating daw ang panahon na baka malaman ng mga taga ibang lugar na kuta iyon ng aswang at sugurin ng mga sulu at sibat. Mas mabuti na raw ang makasiguro. Nang umabot ang gabi ng pagpipili sa susunod na magmamana ng lahi, inilagay daw ang mga pangalan sa loob ng isang kahoy na kahon at hinalo-halo ito ng apo o namumuno sa barangay nila. Matapos ang ritual ay bumunot ang apo sa kahon. Pangalan daw niya ang naroroon kaya siya ang napili upang maging sunod na tagapagmana ng lahing aswang. Ikinulong daw siya sa loob ng isang kwartong may itim na tabing. May isang mesa, upuan, at sa mesa ay may nakatirik na kandila. Pagkatapos daw ay ipinasok na nila ang langka. Hinati ito sa gitna at tumambad ang kulay itim na laman ng prutas na langka. Kinain raw ito ng kinain ni Maylin. Napakapakla ng lasa pero pinilit niyang maubos ang langka nang hindi nasusuka sa sama ng lasa nun. At nang lumabas daw siya sa kwarto, sinalubong siya ng buong bayan na naghihintay lamang sa labas. Lahat daw sila ay nakatitig kay Maylin. "Salubungin natin ang bagong mutya ng langka," wika daw ni Apo, at nagbalakbakan daw ang mga tao. Iyon ang dahilan kung bakit siya naging isang aswang. Ngunit hindi niya raw gusto na maging tagapagpatuloy ng lahi ng aswang. Sabi ni Maylin ay gusto niyang mabuhay ng normal, katulad ng isang buhay ng isang normal na tao. Gusto niyang matuklasan ang mundo sa sarili niyang pamamaraan. Kaya siya lumuwas ng Maynila kahit pa nga paminsan-minsan tuwing gabi ay hindi niya maiwasan ang gutom para sa laman ng mga hayop. Tahimik ako nang matapos siyang magkwento, Kuya Bari. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Hindi ko alam kung maaawa ba ako sa kanya o malulungkot dahil sa sitwasyon niya. Pasensya ka na, Maylin. Hindi ko alam ang sasabihin ko sa iyo . Palabas na sana ako nang tinawag niya akong muli. Huwag na lang sanang malaman ito ng iba nating kasamahan dito sa bahay. Hindi na ako nagsalita pa, Kuya Bari. Nginitian ko na lamang siya. Pangako, hindi ko sasabihin ang sikreto mo. Wika ko na lamang sa aking sarili. Lumabas na ako at dumiretso sa sarili kong kwarto. Mas tumindi pa ang sakit ng ulo kaya pagkatapos kong makainom ng gamot ay nakatulog din ako. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung dahil sa nalaman ang sikreto niya kaya ilang buwan lang ay umalis na rin siya sa boarding house na iyon. Hindi ko po alam. Matapos kasi ang gabing iyon ay para bang mas naging mailap siya sa mga tao. Dahil sa pagtanong-tanong ko, napag-alaman ko na lumipat na rin siya ng ibang trabaho na naging dahilan naman siguro ng paglipat niya rin ng tinutuluyan. Magpasa hanggang ngayon, Kuya Bari, hindi ko pa rin malimutan si Maylin, kung ano na ba ang nangyari sa kanya. Kung hinahanap pa rin ba siya ng mga kalugar niya para pabalikin. Noon lang nabukas ang isipan ko sa mga ganoong bagay na pupwede palang maging mabait ang isang aswang. Siguro nga, tinatakot lang din ang mga sarili natin. At baka dumating din ang araw na kapag nalaman nilang hindi naman talaga delikado ang mga tulad nilang nilalang, ay magkasamang mamumuhay na ang mga normal na tao
at mga aswang. Isang pangyayari po, Kuya Bari, sa aking buhay ang hindi ko na malilimutan. Isang babae na muntik nang magpatibok sa aking puso. Ngunit napigilan lamang. Maylin ko, nasaan ka man, sana ay nasa mabuti kang kalagayan pa rin. Hiling ko lang ay matagpuan mo ang kapayapaan na hinahangad mo. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Henry. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.